Hi madam, kagaya ba kita na curious sa lasa ng Indian food? Come with me dito sa Krishna's Place. Dito yan sa Walking Street, Angeles City, Pampanga. Hindi mahirap hanapin yung place kasi available siya sa Waze or sa Google Maps. Yun nga lang, sobrang limited ng parking kasi sa kalsada ka lang pwedeng mag-park. And nung pumunta kami pa dinner time na, unfortunately, walang ni isa sa mga aircon nila ang gumagana. Fan lang yung available. So medyo mainit talaga. Ayan na, time to order. Unfortunately, wala din yung mga beef dishes nila. So, more on chicken yung mga in-order namin. And, ayan, nag-start na kami mag-order. Don't worry, sa dulo ng video na to, papakita ko yung menu, pati yung price nila. Okay, eto lahat ng in-order namin. Chicken biryani, tapos meron din palak paneer. Eto, papakita ko na lang sa inyo yung pangalan ng mga in-order namin. In fairness, hindi naman matagal yung wait time. Siguro nasa 15 minutes. Tapos, pag isa-serve nila yung food, talagang mainit. Okay mga madam, dito talaga ako na-curious sa panipuri kasi ito yung lagi ko nakikita sa Facebook. Ayan, imimekos-mekos mo yung parang soup nila na tamarind yung base na medyo maanghang, na maasim. Tapos, sumasabog lang yung flavor sa bibig mo. Ang sarap niya. Actually, kaya kong ubusin yung 10 pieces na ganon. Ito naman, samosa. Mainit talaga nung sinerve sa amin. Meron siya mga potatoes and herbs. Tapos, ang perfect din nung spices kung saan mo siya i-dip. Okay, wala naman nagtatanong pero i-rate natin yung food. Ito naman yung kanilang masala tea. Hindi ko alam, hindi ko masyadong type kasi lasang milk tea na matabang. Itong samosa, fried siya with potatoes inside and spices. Ang sarap niya, ang bigat sa tiyan. 75 pesos lang, 2 pieces na. Next ay chicken biryani na 325 pesos, 6 out of 10 para sa akin kasi dry siya. Tapos yung chicken na ginamit, chicken breast din na napaka-dry din. Sorry. Next, itong palak paneer. It's made with fresh spinach, onion, spices, paneer, and herbs. Lasang curry siya. Hindi ko naman nalasahan yung pagka-spinach na masarap. Yun ang masasabi ko. 10 out of 10. Next, itong butter chicken. 325. 8 out of 10. Masarap din siya. Creamy, buttery. Malamang, butter chicken siya, diba? Ano ba yan? Next naman itong fried bread na to. May potatoes tsaka cheese inside. Ang bigat sa tiyan. Masarap din yung lasa niya. Hindi ko na maalala kung anong tawag. Overall, I would rate our dining experience here an 8 out of 10. May umay factor, yes. Kasi nga pare-pares na chicken yung order. Kaya sana next time available na yung ibang meat nila. And sana may aircon na rin. Babalikan ba? Yes, babalikan. Thank you mga madam. Bye!